Vad är mamma? Nej, jag ser vi må ta video fordi vi ska dra till IKEA. Se där. Ja. En fluga var på oss. Oh ja. Hello guys, this is Jillian Jacobsen and welcome back to my channel. So for today's video, we are going to IKEA kasi meron daw doon free photograpering, sabi ng anak na panganay ng asawa ko. So let's visit IKEA today. IKEA ring soccer yon guys. So maulan and cloudy ang weather today. January. June 8, 2024. Diba? Ayan na guys yung IKEA. So mag-ano lang kami, round lang dito kasi nasa kabila siya ng kalye. So ikot lang kami papuntang IKEA. Turn left. Diba? Ang ganon. Parang GPS lang. So ayan na guys, tanaw na natin yung IKEA. So waiting na tayo. Inside, magte-take ako ng konting videos inside. Alam niyo naman bawal dito sa Norway yung basta-basta, hindi pwede yung basta-basta kuha ng video. So, wait lang. Magpanakaw-nakaw tayo ng video mamaya pag nasa loob na tayo, okay? Hanap lang tayo ng parking, kung saan tayo magpa-park. Iba yung flag ng IKEA. Meron na rin IKEA sa Pinas, diba? So, ayan. Park lang tayo dito, guys. Yeah. Hi, Talia. Är du barn där? Björn? Du Björn? Ja. So, ayan na guys. Nandito na kami sa loob. At ito nga unang napansin ni Talia. Kaya sabi niya magpa-picture daw siya dito. Ang ganda dito guys sa IKEA kasi habang hinahanap namin yung kung saan yung place ng photograpering, ang dami naming nadaanan ng mga salasit, ganyan. So, ayan, kita mo to, ang ganda. So, magkakaroon ka talaga ng idea dito sa IKEA. Kaya siguro siya idea, IKEA. Kung gusto mong baguhin ang iyong sala, ang set ng iyong sala, ang mga furniture, yan, magkakaroon ka ng ideas dito sa IKEA. Basta mamasyal ka lang dito like today, nagwi-window shopping lang kami habang papunta kami dun sa section, photograpering section. Sabi ni Tali, totoo ba daw yan? Sabi ko, hindi. Kasi kung totoo yan, baka nabulok na yan dyan. Tingnan mo dito, ang ganda rin. Oh. Ang dami talagang magaganda dito. Parang gusto mo talaga, mapapabili ka talaga dito kapag may pera ka eh. O kahit nga si Talia na-amaze sa mga nakikita niya. O kasi ang linis dito. Ito guys, yung hita type, yung cottage or cabin. Pag gusto mo ng gantong idea sa yung hita or cabin. Yan. A bit modern cabin. Tapos, diyan naman tayo habang hinahanap pa rin natin na patuloy na hinahanap. O ito naman ang leather sofa. Meron kaming leather sofa so ayoko na ng bagong leather sofa. So ayan, ang laki dito ng IKEA, no? Ang ganda. Sarap mamili dito. Ayan, guys, natagpuan na namin at habang naghihintay kami, upo-upo muna kami dito. Ayan, si Talia. F na rin. Oh, tapos na yung mga nagpapapicture, so it's our turn. Kaso lang guys, pauwi na kami, so hindi namin na-picture na. Kaming dalawa ng asawa ko is excited sa pagpapatawa kay Talia. Smile, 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 Talia. Oh, apple scene, cheese. So, ayan, kaya hindi namin nakunan, guys. So, ito na lang ang nakunan namin habang pauwi. Ito, guys, naman yung para sa terrace sa labas ng bahay. O, diba? Pag summer dito, pagandahan ng terrace sa labas. O, diba? O, si Talia, may binili siya na candies. O, bayaran mo yun mamaya, Talia. O, stuffed toy. Alam mo naman si Talia mahilig sa dog. Parang gusto niyang bilhin tong dog na stuffed toy na to. So, ito naman guys, another idea for terrace sa lamesa at sa terrace nyo. O, diba? Pag gusto nyo nang mag-inom-inom, ayan ang bilihin ninyo. O, diba? Yun lang guys. Thank you so much for watching. Pauwi na kami. So, malowbat na ako. So, no more videos. Bye-bye! Please guys, do not forget to like and subscribe my channel.
And comment na rin sa mga gusto magpa-entries ng mga YT members. Okay, bye for now!